umagang araw. Well, it is a very, very fine morning. The sunshine is beautiful. At sabi ko nga kanina, nakita ko si Kado, refreshed si Kado. Well, ako rin po, after several days of sleeping, at mabuti na lift na po yung ECQ. It's a moderated ECQ now. Not everybody knows the meaning, but mas maluwag ng kaunti siguro. No? May nagtatanong sa akin kung pwede na silang lumakbay mula dito sa Pasig kung sa Tagaytay. Actually, hindi ko pa alam. Pero palagay ko naman na mas maluwag na at you can risk it. Although we can always check sa social media. Maraming information dyan. And so, good morning, Maestra Ana and Kado. Good morning. Good morning po. Yeah, it's August. Yeah. Siya, Maestra, sige, please, go ahead. Oo, katulad po ninyo kahapon, tulog din lang ng tulog. Recovery from too busy schedule. Pero ngayon, medyo maluwag na. Buti na. Okay. Habol tayo ng ilang mga diskusyon. Of course, paalala doon sa petition natin. Tuloy-tuloy po. And we're trying to make it easier for people who want to sign up doon sa petition to open the investigation of the Fort Detrick, ano? At nag-usap na po tayo ng ating techies, si Ka Joshua, sila Kevin, and sila Neil, and we'll one-click sign in, or one-click sign up ang gagawin po natin. And so that's one of the announcements. No? And ano pa bang mga importante before we start? Ano? Well, of course, hinabol natin this morning dahil ngayon lang natin na-receive yung latest article, part 2 ni Kaado. O dati na po yan, pero pinost mo ulit Kaado sa Facebook. Yan nakita ko at hinabol po natin. So we have a lot of things lined up na pag-uusapan po natin. I'm waiting for the GTNR feed sa Facebook and sa YouTube so you can monitor what we are discussing. Okay, warm-up period is over. Let's start po after discussing a bit about the petition, which we will repeat again midstream sa discussion po natin. Let's go first to the next prepared items sa agenda po natin. Well, ang there is, let me just check. Okay. The next item is isang Pilipino na naman ang nabugbog at sa New York. Ano? Filipino Miss Saigon alumnus attacked by robbers in New York. Miguel Braganza, an alumnus of Miss Saigon, meaning nag-perform na siya sa Miss Saigon. No? Kasama sila Lea Salonga and ang sumunod kay Lea Salonga si Wilson, no? Monique Wilson, was on his way to his apartment when a robber assaulted and hit him with a gun on the forehead. And let's move on. Well, this next one again, yung mga pinaglalaruan ng mga issue ng media para magkaroon ng atensyon sa publiko. Maiba sila doon sa ibang mga reportage ng mga dyaryo at radyo at telebisyon. This time, DWIC naman. And dito sa Philippine Star, no? Itong latest sa DWIC 882 ay lumabas po ito kahapon lang po from what I recall. At sabi, itinaboy ng China ang mga eroplano ng AFP sa West Philippine Sea. AFP na nagpapatrolya sa West Philippine Sea, itinaboy ng China. Ano ba ang totoo dyan? Dito sa kaliwa, July 19, sabi ng Coast Guard daw, ayon sa report ng Philippine Star, Coast Guard chases away Chinese vessel. Parang natakot ng Chinese vessel. Dito naman sa kabila, ang AFP naman ang tinaboy ayon dito sa report ng DWIC. Yung ilang mga comments dito, yun na nga, negatibo na, ano na ba itong binabalik na naman sa West Philippine Sea dahil wala namang mapag-usapan na.
So yan isang ulat lang para mag-ingat ang ating publiko sa media. Hindi naman natin sinasabi na maraming o may masamang intensyon ng media. We have to understand yung competition sa media. Tinutulak yung iba dyan na mag-gimmick para mabigyan ng attention. And of course, that's not as bad as si Sembrano, si Charo Sembrano, na gumagawa talaga ng storya kung binabayaran ng mga tao para gumawa ng storya at ilalatala para siya ay mabayaran ng mga dayuhan. Ano? So, yan ay isang lesson lang sa media. What is our next item? Ito na po yung article ni Kaado sa Solidarity for Sovereignty na column niya, Party Pooping Pacquiao is Bongbong's boon. Bakit pakinabang ni Bongbong yan, Kaado? We'll discuss that. So, any one of the three items, Maestra, you want to comment on? Doon po sa yung sa South China Sea na naman na issue. At saka natatawa ako kasi nire-reshuffle lang nila yung mga issue eh. Oo nga Nire-reshuffle nila eh. Like, ngayon, hindi kumagat masyado yung COA kasi syempre nadidepensahan yung COA kasi 2 beses nag-talk to the people si Presidente. So ngayon, reshuffle ulit sila. Punta na naman sila sa South China Sea. Parang nagsa-shuffle lang ng issue ang mga ito hanggang sa dumating ang eleksyon. Pero parang, tama nga kayo. Maganda nga yung na-mention nyo kasi di ba sabi nyo, yung media, mag-ingat tayo, tas maging mas mapanuri. At saka sa susunod po na up to forum, kayo ni Kaado ang ating resource speakers and you will talk more about media and media cooperation and how it impacts Philippine-China relation and I think other relations of diba, countries na may relasyon ng Pilipinas. Importante ang media actually when you talk about role. Kasi dalawa yan eh. It's either media will create something na magkakaroon ng animosity or hindi magandang pagkakaunawaan ng dalawang bansa or magkikreate siya ng more understanding. It really depends dun sa media outlet at sa mga media people. So, totoo yan eh. Yeah, and naalala ko yung storya ng Pied Piper of Hamelin na nadaanan mo ba yan, Maestra Ana? Hindi po. Kasi siguro si Kado, alam mo yan, Pied Piper of Hamelin. Kasi yung henerasyon namin, sa kindergarten, sa grade 1, pinapabasa sa amin yan. Yung Pied Piper, may pipa siya. Yung music na papasayaw ang mga bata. At kung ano-ano mga hayop na papasayaw niya, napapasunod. So yung Hamelin is a town in one part of Germany na infested ng mga rats, mga dagang malalaki. So frustrated yung burgermaster ba ang tawag nila, burgermeister ng town of Hamelin at yung mga mamamayan. Sabi nila, paano natin palalayasin at tatanggalin itong mga sangkatutak, talagang kumakalat yung mga daga sa town nila. Naisip nila itong Pied Piper family. So, kinontrata nila at sabi ni Pied Piper, okay, sige. Nagtugtog yung mga Pied Piper, sumama sa kanya yung mga daga, libo-libo, daan-libong mga daga, tapos dinala niya sa ilog. At yung piping niya ng music, napakaganda sa mga daga, nilunod niya yung mga daga. So, bumalik siya doon sa Burgermeister at sabi niya doon sa yung kabayaran ko. Binarat na siya ng Burgermeister. So ang ginawa niya, nagpipe na naman siya ng himig, ng tunog, ng awit, ng tugtog. At yung mga bata ng Hamelin ang sumama sa kanya at nawala na lang at never na nakita yung mga bata. That's information. Yan ang information. And so, yan, nakwento ko na yung sa 9/11 sa World Trade Center na kung paano ito umabot doon sa Afghanistan War and ngayon doon sa collapse ng American regime doon sa Afghanistan. Pero may nanalo at hindi ang Taliban kasi ang Taliban haharap pa sa economic crisis, mga intriga ng Amerikano. Sinong nanalong walang kaduda-duda? The American defense industry. Yes, that's true.
Anyway, let's go to Kaado. Kaado, what among, of course, you will discuss a bit your article, no? But before that, do you have any comment doon sa iba? Meron. Actually, dito sa aspeto ng Asian hate crimes, no? May nakikiramay dyan sa isang star ng Miss Saigon. Kaya nga ako naglabas kanina ng isang mema na naman o isang post sa Facebook. Dahil ito si Albert Del Rosario, no? Naglabas naman through the ABS-CBN news. Meron pa bang ABS-CBN? Naglalabas pa sila ng meron pa silang news website or something, nilabas na naman tong si Albert De Rosario. Oo, nakita ko. Filipinos first before China. Oo. Malaman uli ang pahayag ni dating na in this coming 2022 elections, you must vote for leaders who will put Filipinos before China. Humirit na naman to si Tatang. Paano naman yung gagawin natin sa lahat kasama ng walang sawang pagsisinungaling? Para sa mabawi na naman ninyo nalugi sa inyo ni Manny Pangilinan at saka ni Indonesia Anthony Salim sa Forum Energy sa paghukay nyo ng langis at gas na hindi natuloy sa rectorate? Makaganti lang kayo sa pagkawala ninyo ni Noynoy Aquino ng kontrol natin sa karagatan ng Scarborough Shoal. Sobra ng pay saving ito. At ginagayugod nila kasi napansin ng ABS-CBN kahapon na itong sa COA, which we will discuss later, hindi tumatalab. No? It's a puwera in China. Paano bakuna, Sir Del Rosario? Kung may shares of stock kayo sa Pfizer, hindi kayo total ang kita ninyo is about 300 million a year just all for yourself. Paano naman? Mamamatay muna kami. Ang China, nag-donate na ng 25 million. At meron pang 1 million Sinopharm at 10 million na Sinovac yata uli. No? The Chinese have put the Filipinos first. Yes, before that's you. right. Yeah. Galit ka pa rin. Yeah. Galit ka pa rin. And kaya importante i-point out yung information and tulad ng ABS-CBN. Kaya nabubuhay lang sila Carpio, sila Del Rosario ay dahil dito sa mga renegade or rogue media, mga kontrabidang media. Kung wala naman na itong mga reports na to, nasaan sila Carpio, sila Del Rosario? Wala, nowhere. And but that's good. Sige. Itong kinakalat nila is creating a bad trend ng racist movement. Dahil ang mga taga-kanluran, ang mga puti, talaga mga may sakit sa rasa yung mga yan. They think they are superior race. Kaya yung mga mukhang inchik dyan, yung mga mukhang chinky eye dyan, sa kanila, sino ba yung mga yan? Akala mo ba yung mga yan? No, hindi. Mga ordinaryong standby lang sa New York yan. Kawawa naman tayo pag nagkaganyan. Okay. Maestra. Ang ko dyan kasi po, I think Filipinos and the country as a whole has to see it in a with wide eye open, kumbaga. Kasi bakit? Sino ba? Totoo naman kasi ang sinasabi din natin na sino ba ang unang rumisponde sa atin when we were in 2020 na sobrang nandun tayo sa point na parang hindi natin alam anong gagawin kasi wala tayong vaccine, wala tayong mga PPEs and all. Sino ba ang unang rumisponde? It was China. Hindi lang naman vaccine actually ang pinag-uusapan dito, even mga machines, equipments, you have the PPEs, you have even masks, no, and all that. Sila yung unang pumunta at tumulong at nag-extend ng helping hand despite the fact na ang daming propaganda against them.
kung tao lang yan na hindi nag-iisip, kumbaga, bakit ka tutulong sa isang country na halos castigate ka na yung kinakastigate ng mga media and some other politicians. But I think they went above that. No, they choose the higher path. Na okay, wag na nating isipin sila yung mga black propaganda. Let's help the country because there are neighbors tapos kailangan nilang tulong. Mas ganun mag-isip ang China eh. So, yun ang inuna nila. Tapos ngayon, alam nila na we are dealing with Delta. At alam din nila na kahit na may mga napupurchase tayong mga vaccines from other countries or other manufacturers, hindi pa yun sapat. So anong sinabi? Okay, we will intensify. Ngayong month na to, sabi ni Kaado, totoo yun, 10 million ang papasok. Tapos out of the 10 million, may 1 million na Sinopharm na na donation. So We'll discuss that. These are the things na dapat tignan natin. Let's base on facts. Public opinion, I think po, this country has to remember na ang supposedly po, ang public opinion should be based on facts. Not necessarily based on propaganda lang. Kasi hindi po tayo uusad kung ganun po yung mangyayari. Ang may dadagdag ko lang, yan dahil sa ideolohiya na tinatahak ng liderato ng China. Ano yung ideolohiya niyan? Sosyalismo. Sosyalismo po, iniisip mo yung mga kapwa mo. Hindi tulad nung sa kanluran, sa Amerika, for example, pansarili, kapitalismo. Kaya nakikita natin, nagkakawindang-windang, nagsasurge na naman ng COVID-19 sa ilang states sa Amerika. Mamaya ata, may balita din tayo dyan. Alabama, Florida, kasi yung attitude ng mga states na yan, wala kayong pakialam sa akin. Ayaw kong mag-mask and so on and so forth. No? Inaaway pa nila yung mga otoridad sa eskwelahan na gustong mag-mask. Yung mga bata, nilalabanan nila. Well, anyway, we'll have more of that as we go on. So, quick comment, Kaado, sa iyong party pooping Pacquiao is Bongbong's boon. Bakit advantage ni Bongbong, si Pacquiao? Hindi kasi, established na ngayon na na-hostage si Pacquiao nitong triad ni Coco Pimentel at saka ni Mikey Romero at saka ni Albi Benitez. No? Itong tatlong ito ang sumasakote sa kanya. Kaya nga sabi ni Presidente Duterte, ito si Coco, hindi naman ginagamit ang kokote niya. Siya nagsimula ng lahat ng gulong ito. Magkaibigan si Pacquiao at saka si Duterte. Ngayon, magkaaway na sila sa dyaryo. Dahil sa mishandling. Ngayon, ang analysis, nagulat ako rin sa analysis na ginawa ni Peter Lavinia, no? Na napakalapit sa mga Duterte. Na sinasabi niya na ito ay nagkikreate ng isang sitwasyon kung saan ang nakikinabang ay si Bongbong Marcos. And indeed, dito sa latest na survey ng DCRH, biglang number 2 na si Bongbong Marcos, 25 si Sara Duterte, at 18 na si Ferdinand Marcos. Sugo pa ito ng kapalpakan ni Isko, no? Ni Yorme Francisco Damagoso na nagpepili para may COVID. Alam mo kami ito, mayor ka ng Maynila, alam mo dyan sa Santa Ana Hospital, General Hospital, dyan namatay yung best friend ko, si Ray Cayetano humiga siya rin sa isang kama, nakasapatos pa siya. Walang mask. Kitang-kita yung kama, walang kobre kama, walang ayos. Reflex, anong klaseng mayor ka? Hospital mo, hindi mo malagyan ng kobre kama? At saka pasyente, nakasapatos? Anyway, aside lang yun. Ang comment ni Peter Chulabinya ay mukhang nagkakaproblema si Duterte dahil parang may reluctance si Sara na tumakbo for president. Kaya ang lumalabas na kombinasyon sa kanyang crystal ball ay Bongbong Marcos, Digong Duterte o Bongbong Marcos, Sara Duterte. You know, ang dinidiscuss ni Peter Lulabinya sa column ni Charlie
Manalo. Medyo kinote ko dahil related do sa article ko about kung paano nagiging party pooper na PDP laban, ito si Manny Pacquiao. Okay. Anyway, ang latest sa party movements is Pacquiao seems to be calibrating away from PDP laban and hopefully will establish his own coalition. Yun ang nangyayari. Well, we're being reminded of the time, no? So let's move on. And pero maganda po yung ulat mo, Kaado, yung view analysis ni Peter Q. Lavinia. That's really very important. Okay, ito ay mga series ng update, yung mga nababanggit ni Maestra Ana kanina, ng mga vaccines, nabanggit din ni Kaado galing sa China. Chinese ambassador to the Philippines, Huang Xilian, announced that additional donation of 1 million Sinopharm vaccine to arrive. This was yesterday, no? So today po darating, ano? As part of China's pledge to substantially increase the supply of vaccines to the Philippines, China will be donating an additional 1 million. Ang Integrated Development Studies Institute nag-report yung August deliveries to the Philippines, 5 million from China, 1 million lang sa US, Britain, and the other countries. And the next one, Duterte assures China that the Philippines will stay neutral. President Rodrigo Duterte said that the Philippines will stay neutral on geopolitical issues as he thanked China for the latest donation of vaccines against the coronavirus disease 2019. Alam po ninyo, yung neutral ay magandang-maganda na po yun. Yun ay paglalayo na sa Amerika. Ano? And yung VFA, meron na akong post, nakita siguro ninyo, yung 1975, tumatakas ang mga Amerikano sa Saigon, na 2021, tumatakas ang mga Amerika sa Kabul, Afghanistan. 2030, wala na pong tatakas kasi nuclear bomb na sa 5 BFA sites dito sa BFA agreement. Ano? And well, sabi ko, hindi ko naman sinabi tutol ako sa continuation ng BFA ngayon. Sabi ko, kung tumagal pa, lampas sa second term ng isang Duterte administration, hindi President Duterte, basta yung kanyang pagmamanahan, ay delikado na. Kasi ang plano ng Amerikano 2030 onwards, gera na. Kailangan na nila yon. So yun ang ano. We have how many minutes before? We have 3 minutes, no? 3 minutes. Go ahead, Maestra Ana. Yes, that's really true. I mean, that kind of projection is quite is very valid. Kasi kung babasahin nila yung mga reports ng mga analysts, geopolitical analysts, military analysts, not here in the country but all over the world, may talagang prediction na by that time, 2030, the plan of the US to wage war, because that's the only way they want to survive economically and all, and they still want to dominate the world. Kasi ganun talaga ang US foreign policy. They cannot accept that there's someone na may competition, na may iba na nasa taas and all that. That's the problem ng psyche ng deep state doon eh. So ang importante sa atin, we have to position the Philippines in a situation na hindi ka madadrag dyan sa mga planong yan. Yan yung problema. Ngayon, hindi pa yan. I think I really understand the President's position in this na ex-deal kasi. Naging ex-deal ang vaccine. So okay, we'll give you the vaccine that you want. Na, hindi yung donation kasi bumibili po tayo ng vaccine sa mga American manufacturers. May mga dealings na po tayo, may mga naperbahan na. Ang problema, hindi yan mai-release kahit magbabayad ka pa kung hindi papayag din ang gobyerno nila. So ang ex-deal. O sige, we'll push through with BFA, bibigyan ka namin ng vaccine. Ngayon, okay pa yan. Sabihin natin, Maestra, blackmail. Pwede. Wala kayong vaccine kung wala kaming vaccine militar dito. Blackmail. So parang ganun ang nangyari. Pero okay, sige, fine for now. Pero pag dumating ka sa malapit na doon sa 2030, which the projection ng mga defense analysts, geopolitics people, it's there. So kailangan maging tignan natin yung mga ganyan na issue. Okay. Pagdating ng time na yun, ayusin na natin yan. Let's go to Kaado. Kaado, before we take our break. Well, simple lang. Kung walang gulo sa mundo, bagsak ang Amerika. It's as simple as that. Hindi ho kontrabida ang China rito.
ang China has an active defense foreign policy, lalo na sa paggamit ng People's Liberation Army nila. Ang their entire defense philosophy is para sa depensa, hindi po para sa ofensa. Ang ofensa nila, pagtulong sa buong mundo. Pag-share ng kanilang extra and surplus wealth with the rest of the world and not just to themselves to become another superpower. Ayaw ng China yan. Hindi ba? Sino ang kontrabida? Amerika ho. At nagre-regroup na ang Amerika dahil mapakalaking budget pala Mentong, yung in-announce ni Biden, na everyday, billions that sinusustentuhan nila ng trilyones ang gera sa Afghanistan. Yes. Ngayon, does that mean titigil na ang Amerika? Hindi ho. Nagre-regroup lang yan. Maghahanap ho ng soft spot na naman yan para manggulo, para magbenta ng armas. Okay, we'll take our break. It's 8:30. Back to the studio. O bang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19? Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective. Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan natin magtulungan. Mahalagang paalala, ang VCO ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mayroon ng mga bakuna para mapigil ang hawaan o malalang kaso ng COVID-19. Pero nais rin ng pamahalaan na mapabilis ang paggaling ng mga kababayan nating nagkasakit dahil dito. Yung trial sa ivermectin, ay magkaroon tayo ng mas reliable estimates ng epekto ng ivermectin bilang isang antiviral agent. Marami tayong possible therapeutics na pwedeng makatulong sa recovery period. Kagaya po ng aming eksperimento sa virgin coconut oil at ganoon din po yung nagundi ay kasalukuyan pong sinasagawa na rin ng trial. Kaya naman, hindi tumitigil ang ating mga eksperto sa pagsasagawa ng mga pag-aaral at paghahanap ng mga karagdagang solusyon. May bago po kami inaprobahan na clinical trial. Aming susubukan naman po ay isang bagong formularyo na methylprednisolone na isa pong steroid. Kaya marami po tayong sinusubukan, hindi man bakuna ay makakapagpabilis po sa recovery kung sakali. Tamang impormasyon lamang ang pakinggan. Disinformation at misinformation ay ating labanan, lalo na kung ang usapan ay patungkol sa ating kalusugan. Isang mensahe mula sa Radyo Pilipinas. Ani! Papasukin mo na ako! Saan? Galit ka ba sa akin? Bakit outside ako lambo na naman ako? Kasi selfish ka. Ano bang kasalanan ko? Hindi mo alam kung bakit ako galit. Sarili mo lang kasi ang iniisip mo. Hindi mo na binigyan ng halaga mga anak natin. Ako, sina nanay at tatay. Minsan naman isipin mo ang mga tao sa paligid mo. Naintindihan mo ba ako? Oo naman. So ano pang hinihintay mo? Sige na nga. Alis na ako. A few inches later. Han, gagawin ko ng gusto mo. Ito na. Lalais na ako. Ha? Saan ka pupunta? Tanga. Gusto ko lang na magpabakuna ka na. Ang COVID-19 ay isang sakit na hindi pangkaraniwang sakit lang. If symptoms exist, consult your doctor. Breathe normally. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. Banta sa kalusugan na dala ng COVID-19 ay seryosong binabantayan. Pero huwag kalimutan ang ibang sakit na sanhi ng baha at pag-ulan. Dengue. Dahil sa pag-ulan, maraming mga areas na umiipon yung water. Leptospirosis dito sa Pilipinas, very common sa atin ang pagbaha. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Sa ganitong paraan, siguradong sakit ay maiiwasan. Natin yung mga breathing ground, where insect repellent, baon tayo ng bota, hintayin natin mawala yung baha. Ngayon, mas naluhugas yung mga tao, mas better yung hygiene. Tayo ang simula. Sa pagiging malinis at maingat, ating malalabanan mga sakit na hatid ng pabago-bagong pihit ng panahon. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Gisingin ang umaga sa mga impormasyong kumakalabog. Balita
Balita. Sumakay sa maagang pasada ng inipong malakihang balita. Linawin po ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pasyada ng COVID-19 ang dahilan ng pagtaas ng mahigit ng AstraZeneca vaccine. Aba, dumating na po. Ronda Pilipinas. Maagang nag-iikuara sa istoryang dumadagundong. Ronda Pilipinas ni Lawrence Tanco, alas 6 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes, dito sa Radyo Pilipinas. 738 AM. Kasalukuyang mga nasa clinical trial, gamot na ivermectin ay may permisong gamitin sa pasyenteng tinamaan ng COVID-19. Alam naman po yan, basta nabigyan po ng approval ng ating Food and Drug Administration, yung ospital at yung mga doktor na pwede pong gumamit ito under compassionate use. Eksperto, binigyan linaw ang tungkol sa compassionate use na ito. Ang compassionate use ay binibigay lang ng FDA habang itong produkto po ay wala pang registration sa ating bansa. Kasabay nito, resulta ng pag-aaral sa ivermectin ay hinihintay pa rin. Maganda po na magkaroon tayo ng karanasan para makita po natin na tayo ba paano mag-respond sa gamot na ito. Meron ba tayong mga side effect na maaaring hindi nakita sa ibang bansa? Maganda po yun na impormasyon na pwedeng maging resulta ng pag-aaral na ito. Kailan kaya mabibigyang konklusyon ang bunga ng clinical trial? Igagawad pa ng FDA ang permanenteng pahintulot sa paggamit ng ivermectin para sa mga pasyenteng may COVID-19? Sabay-sabay nating sundan ang mga susunod na kaganapan. Aktibo sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Mahalagang maiinit na balita at talakayan alamin sa mas pinaganda, mas pinalakwa, mas Radyo Pilipinas 738 sa Metro Manila. Okay, dito sa Revolution. Okay, dito sa pagpasok ng second part ng ating first hour, ito pong post ni Kaado, no? And 4 items tungkol dito sa COA confusion na ginawa po ng media na ang nasa likod, I would really believe, are the opposition politicians. No? Si Ado nag-post po nito with a very nice cartoon at sabi niya, itong si Heidi Mendoza at Michael Aguinaldo ng COA ay appointees ni Noynoy Aquino na mukhang tinutuloy-tuloy ang kanilang politika. And actually, maganda po yung post ni Jason sa at pinapaalala niya dito kay Heidi Mendoza na noon pa man talagang nag-react na ako na ito ay napaka-hypocrite tao. No? Commission on Audit chairman na si Heidi Mendoza at mga quote, not all heroes wear capes. Some work at COA. Kamusta na yung 1.8 Mahindra PNP Jeep? Maalala po ninyo, nakikita po ninyo yung mga PNP Mahindra Jeeps galing sa India po yun na napakamura pero napakamahal ng bili ng administrasyon ni Noynoy. No? Yung unliquidated cash advances of Justice Secretary Laila de Lima nung panahon niya, unliquidated cash advances ng PC Presidential Communications Office nung panahon ni Edwin Lasierda at Ricky Carandang and so on. No? Napakarami. Yung mga maling train na binili ng MRT anong panahon ni Secretary Abaya, bakit walang ginawa ang COA noon? Unliquidated cash advances sa Office of the President nung panahon ni Noynoy. Ayan, marami po yan. Ano? And then, of course, yung ehemplo na pinapakita po ng Ombudsman sa kasalukuyan, sabi niya, OMB, Ombudsman probe into DOH, AAR under presumption of innocence. In other words, hindi po sila nantutuligsa. Sila ay nag-e-examine, nag-iimbestiga, pero hindi nantutuligsa. After all, we still operate under the constitutional presumption of innocence and the statutory presumption that official functions are regularly performed, sabi ni Ombudsman Samuel Martires. Ang NTF-ELCAC naman, inuudyok ang COA na imbestigahan yung Makabayan Block at yung budget nitong Makabayan Block. So these are the issues in reaction to this campaign ng laban kay Presidente Duterte ng COA na nasimula ng COA, pero ang final answer ni Presidente Duterte, I will stand by Duque even if it brings me down. They want to fire Duque, gusto mo paalisin ko? Give me a reason bakit ko paalisin.
Kung kinuha ko yung tao, nakiusap ako, hindi naman nag-apply, hindi naman nakiusap sa nakunin mo ako ang kumuha. Kung ano ang pagkamali niya sa akin, yan. You want to oust him for what? Ano ba ang ginawa niyang kasalanan? Unquote. Well, of course, as I explained on my post sa FB, sabi ko, hindi ko ina-assume na walang kasalanan ng DOH. Ang ina-assume ko lang ay dapat matapos yung proseso bago tayo magtalon, tumalon sa konklusyon. Maestra Ana. Oo, ang sa akin the same. Okay, wala naman kasing sinasabi na off the hook na ang sino mang government officials at the moment sa panahon ni Duterte. But be fair. Let us be fair. The process hindi pa siya, let us be fair on three things. No? First, there's such a thing as due process. Lahat may due process kahit sa administrative na cases. No, and even criminal proceeding whatsoever, may due process. Second, presumption of innocence. How can you possibly condemn officials of DOH and other agency na wala ka pa namang basihan? They have 60 days to comply and actually they're complying kasi minomonitor ko din yung issue. Diba? 3 days, 60 days to comply. Come on, give them a little break, no? We're in a pandemic. The frontliners, ang unang nasa frontline when you talk about this COVID-19 pandemic is DOH. Nasa front, marami akong kaibigan na nasa DOH, no? Some of them are very tired actually because of the work, and yung nasa labas sila, nasa danger sila. And still, inaatake sila ng sobra-sobra. Hindi naman kasi fair yan eh. And sinasabi natin, okay, if you want to accuse them, make it sure that you have concrete evidence. And wala nang kiyaw-kiyaw pa. Then go to the courts and file cases para magkasagutan at magkaalaman talaga. Hindi yung dinadaan sa trial by publicity. Kasi isa lang naman talaga ang puntirya dito, ang presidente. But they forgot that the president is already the president. Hindi yan, ang pinakamataas sa political position ng Pilipinas is president. Sabi nga niya, I'm done. Hindi ako very interested sa rating and all kasi I'm done na. Done, ibig sabihin, tapos na. So, yun eh. But you create a lot of problems in the minds of people at nagkakaroon ng gulo sa bansang ito na kung saan internationally we are being looked at as a country na wala nang saysay. Yun yung mahirap eh. Kasi hindi lang naman dapat ang domestic politics ang tinitignan mo. Titignan mo din kung paano ka tinitignan ng ibang bansa. Kasi kung paano ka tinitignan ng ibang bansa, doon din nagkakaroon ng respeto sa'yo sa isang pabansa mo ang ibang bansa. At paano ka ititreat nila is based on that. So we have to be very broad-minded about this, no? And we have to practice politics in a way na medyo decente naman. Hirap na mga dilaw eh. They're projecting that they are decent, but come on, give me a break, no? Tignan mo naman ginagawa nila. Creating problems and Diyos ko, Lord. Election kasi. Yun Okay. yun. Yun na nga eh. Kaado, ang ganda ng tao ni Kaado. Kaado, yung kasi hindi sila nagbabasa ng libro ko. Ang Pilipino has a problem for every solution. Ayan. At kayo, makinig kayo kay ERAP, no? Dahil itong issue ito is a non-issue. In fact, yung pagtanggal kay Duque is already a non-issue for the moment. Moot and academic na eh. Bakit? Dahil sabi nga ni ERAP, pag may epidemic, mute na kayo. It has become mute and epidemic, sabi ni ERAP. Hindi academic hindi academic. Mute and epidemic. Ngayon, itong annual audit report na ito ay up to the 3rd week pa pala ito ng September. Pwede pang para masolusyonan ang liquidation nito. But it seems that even Ombudsman Conchita Carpio Morales, and this is not a joke because she is a convener of the One Sampayan. Hindi na One Sambayan eh. One Sampayan. Sampayan ng mga kandidatong Laos. A member ho siya niyan, no? She was referring to the Memorandum of Agreement wherein she created a task force composed of COA auditors and ombudsman investigators to automatically investigate audit observations tagged by the COA. Ang problema, dine-activate na pala ito ni Ombudsman Martires, no? Dahil sabi ni Ombudsman Martires na
I noted some legal infirmities in the MOA like usurpation of authority. Bakit? Dahil you are basing a prosecution on the basis on non-litigable. Litigible ang tawag sa Pilipino. No? Non-litigable accusations. Wala pa eh. Hindi pa tapos yung due process, sabi nga ni Kahana eh. Titira ka na. No? So, wala na ho yan eh. Wala ho yan eh. Maghintay kayo matapos ang September 21 yata yun, no? And kung gusto nyo, mag-file kayo ng motion, mag-file kayo ng demanda in the proper place, either through the DOJ or through the Ombudsman. And then saka natin pag-usapan yan pagka yung mga nakusahan ninyo ay kinumbik na ng korte dahil we are judging these people which have a presumption of innocence. Kawawa naman. Does that mean na hindi kailangan matanggal si Duque? That is a completely separate issue. Before the pandemic, ladies and gentlemen, I was already moving for his removal for other things, no? Other than the COVID-19 pandemic. But that is a discussion for another day. Mentong. At saka habol ko lang. Ang ano ko lang dyan, it's so unfair, no? Kasi ang kabilang kubol, hindi naman nila nire-report na even the office of the OVP, may nakalagay din naman doon eh, deficiency. Ano ang sabi doon sa deficiency? Verification of the submitted summary list. Donation received. Yung donation received ng OVP, Office of the Vice President. May mga deficiency, lack of item description, unit quantity, and cost of several items. Tapos inclusion of relief, tax and not itemized, hindi naka-itemized, variances between the summary, list of donation and distribution. So this is deficiency. This requires explanation and requires documents, no? But why is it that they don't report that in media? And this is also deficiency, the same actually with DOH and the rest of agency na pinaflag. Why? We have to be fair and we have to present information clearly and from all sides. Hindi yung isa lang ang hina-highlight mo, yung isa pinatago mo at sinasabi mo pa na very good ang OVP. Oh, of course, you're very good, pero may deficiency din. The same naman din sa iba, may deficiency. So why is it that's not being reported? Yun yung tanong eh. Yung bias lumalabas eh. Hindi maganda yun. Yes. Well, si Kaado, tinataas yung unang libro niya, no? Ang pamagati, A Problem for Every Solution. Kaado, itaas mo nga ulit para ma-focus ng camera. Ika, baliktad yata eh. Ayan. Yan. Yan ang unang aklat po ni Kaado. Yan. And that is because of the political system and the media system natin na kontrolado ng oligarchs, no? If you have a solution, let's say equality in society and so on, ay gagawin nila. Tataas nila ang kuryente, tubig at iba pa. They will create a problem for every solution that the Filipino people formulates to improve life. Ganyan po ang problema. Dito naman sa specific case natin, may COA nga, tamang solusyon yan, pero ginagamit ng media at ginagamit ng politiko na maging problema. Yung COA and the government. Sige. Tugtog ko lang kami ito. Meron ako tinatapos na column ngayon, ang title, Corruption or COA-raption. Maganda title. Maganda title yan, di ba? Bakit? Ano ang aking puntos dito? Dahil nagkakaroon, lumalaki rin ang ulo nitong COA. Itong si Emilio Aguinaldo, mga kabansa, at yung kanyang katotong si Heidi Mendoza, ay mga appointees ho yan ni Noynoy Aquino na pinalaki ang ulo nito ni Carpio Morales. Wala na yung memorandum. So anong ibig sabihin yan? Hindi yan, I'm not accusing them of corruption sa pera or by duress, no? But I am accusing them of corruption of power. Yan na nga ba yung sinasabi ni Martires, no? Usurpation of authority. Ayan na nga. O di tama si Martires. Aguinaldo, you are usurping authority. You should resign. Ikaw ang mag-resign. Ikaw ang gumagawa ng gulo rito eh. Pambira ka talaga, Aguinaldo.
Ang jacket mo, yellow. Hindi ko alam. Oh, Okay. yellow siya talaga. Yellow siya kasi ang dami niya during the kay Pinoy, may mga posisyon niya na iba-iba. Tapos before pa napunta ng COA. Including Deputy Executive Secretary, ha? That powerful. Oh, Kaya balik po. Trojan horse yan ni Noynoy Aquino dyan. He's a Trojan horse. O bakit? Yeah. Ngayon, kayo ngayon ang patalsikin namin dyan. Anong gusto nyo? Matatapos na term yan, pati nung isa pa sa 2022. February ata or March. Matatapos yung term. Senador. Ay, sis. Diyos ko. Okay. Diyos ko. Our next item, of course, is also very interesting historically and mainit nga ang diskusyon sa social media nito. Ito yung August 21, yung pagbobomba ng Plaza Miranda. Si Ninoy Aquino as a hero of that period of time in history na today maraming nagre-reject na hero si Ninoy. So ang tini-feature ko po rito isang column ni Kit Tatad, Francisco Kit Tatad, dating press secretary ni Marcos, naging assemblyman, naging oppositionist to Marcos, naging kasama ko sa ilang political operations and activities. Nagtayo kami nung Philippine Social Democracy Party, I forget the exact name. Marami, and mukhang retirado, quietly writing his book, biography, si Tatad maybe for 2 years now, na tumahimik na si Tatad. But on September 25, 2014, sa column niya, article niya, sumulat siya tungkol kay yung huling usapan nila ni Ninoy Aquino. And itong salaysay niya. In their book, Subversion as Foreign Policy, nabasa ko na rin ito. Madalas kong ginagamit itong aklat nila Audrey Cahin and George Cahin, mag-asawa. The Secret, Eisenhower and Dulles Debacle in Indonesia. They talk of Ninoy, itong librong ito. Talk of Ninoy working for the CIA at a very young age during the so-called Pernesta revolt against President Sukarno in the late 50s. Kasi sinasubvert ng Amerikano si Sukarno, who is a nationalist, socialist Indonesian leader who established the republic. Si Ninoy, according to them, itong kwento nila, he reportedly brought arms to the rebels from a third country. Si Ninoy yan, set up a rebel station in Indonesia and opened his wife's family plantation, Hacienda Luisita, dito naman sa Pilipinas yan, as a training ground for the rebel pilots na nagsasubvert at umaatake sa Indonesian military noon. So ang sabi ni Ninoy, I worked with the CIA, not for the CIA. Parang equal siya sa CIA. Ang sabi ni Kit Tatad, Aquino's distinction exists, but it is not helpful to him at all. The British MI6, Israel's Mossad, the German, French, Belgian, Scandinavian, Australian, Canadian, Singaporean, Indonesian, Malaysian, or even Philippine intelligence could work with the CIA and probably routinely do. But a young Filipino who is not even part of his country's intelligence agency can only work for the CIA. In other words, si Ninoy, nagsisinungaling when sinasabi niya, ako hindi empleyado. Ang sinasabi ni Tatad, hindi po pwedeng hindi empleyado yan. Kasi kung intelligence agency siya o part siya ng Philippine Intelligence Agency, pwede siyang matrato ng CIA as an equal operator. Pero hindi man lang siya part of the Philippine Intelligence Agency. So talagang siya ay nasa empleyo ng CIA. And so yan po, I think that is the bottom line about his being a hero. May note si Kadyo sa akin, ito, from Ilecara Araceli Moser, Canadian ba? CHF or France, hindi ko alam po itong currency na to, CHF 10, So that's 548 and 70 centavos Philippine pesos. And she is watching from Switzerland. For
So that's CHF. It's franc, no? Swiss franc. Sorry, Swiss franc. Yeah, and he's having some time, good time. Good morning po, sabi niya, watching from Switzerland. Thank you very much, Ilekara Araceli Moser. Okay. And so, yan po, about the August 21, Maestra Ana. Oh, hindi naman talaga eh. Sa lahat ng nabasa kong libro, actually, hindi lang article no, about about the martial law time, about Marcos time, about their time. Kasi time nila yan. Wala namang makikita ka dun kung nahiro siya. Actually, Ninoy was also a traditional politician. He was like a trapo. He was trying to buy as well. Trying hard na makapunta siya dun sa mataas na posisyon. And actually, it's the presidency, no? Kaso, wala siyang nagawa. Kasi fate, destiny, hindi talaga siya. Si Marcos ang umaangat noong time na yun. Kasi magaling naman talaga. Marcos, for me, was the brilliant president ever of this country. Brilliant ang mind, brilliant ang, mga taga-UP kong kaibigan would disagree with me and would be angry with me, so be it. Basta yun ang tingin ko. Kasi yun din ang impression ko. Walang ganon. At saka yung pagkapakamatay sa Ninoy sa for the Philippines, that's crazy. Kasi from the very start, si Ninoy may sakit na nasa pa lang siya. So siguro sa iniisip niya, okay, wala na namang mangyayari sa kanya kasi in a matter of time, mawawala din siya sa mundo dahil mayroon na siya sakit na nasa pa siya, na nasa Amerika pa siya. So yun, nag-ano siya. Tawag nito, pumunta siya dito sa Pilipinas at binaril siya. Hindi nga natin alam kung sinong bumaril eh. Pero I would never believe na it was Marcos who orchestrated that. Marcos is just so brilliant na alam niya na kapag ginawa niya yun, magbubumerang sa kanya. And no stupid person will do that. And not someone like Marcos. So hindi hero, walang hero. Yeah, we'll get back to this subject matter after this news break, 5 minutes. Then we'll go to Kaado. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas, 738 AM. Philippine Standard Time, 8:56. Radyo Pilipinas, Network Balita, ngayon. Magandang umaga Pilipinas, narito ang mga balita sa oras na ito. Nadagdagan pa ng 15,805 ang bilang ng mga gumaling sa COVID-19 sa bansa. Patay sa case bulletin na inilabas kahapon ng Department of Health, umalo na sa 1,668,520 ang total recoveries. Sa ngayon, nasa 123,935 ang active cases. Sa kabilang dako, naitala ang ikalawang pinakamataas na pagsirit ng COVID cases kahapon sa pulang magsimula ang pandemya. Batay sa datos, nadagdagan pa ng 16,694 ang COVID cases, kaya pumalo na sa 1,824,051 ang kabuang bilang ng nagpositibo sa virus. 398 naman ang new deaths na nagresulta sa 31,596 total deaths. Balita sa lalawigan, recovery rate sa Pangasinan sumampa sa 90% matapos makapagtala ng 69 na gumaling nitong Sabado. Mula Radyo Pilipinas, tayog may ulat si Mildred Kokya. Radyo Pilipinas report. Nakapagtala ang lalawigan ng Pangasinan ng 69 na gumaling mula sa COVID-19 kahapon. Kaya pumalo na sa 15,000 ang total recoveries ayon sa pinakahuling ulat ng Provincial Health Office. 50 sa mga ito ay mula sa probinsya habang 10 sa Dagupan City. 1,128 naman ang aktibong kaso ng COVID-19 matapos makapagtala ng 30 bagong kaso kahapon. Sa kabila nito, nananatiling mataas ang recovery rate ng lalawigan na nasa 90%. Samantala, tanging bayan ng Burgos ang idineklarang COVID-free sa lalawigan matapos gumaling ang mga may sakit doon, habang maigting na minomonitor ang mga bayan ng San Carlos, Calasiao, Urdaneta City, Bayambang at Malasiki dahil sa mataas na bilang ng active cases.
Sa kasalukuyan, nasa 16,582 ang overall total confirmed cases sa lalawigan at nasa 454 na ang nasawi sa sakit. Patuloy namang pinaaalalahanan ng publiko na sumunod sa health protocols upang mapigilan ang pagkalat ng sakit. Manipod Dayug, Pangasinan, Marimildred Estrada Coquia, Radyo Pilipinas. Sa iba pang mga balita, walk-in vaccination para sa senior citizens at persons with comorbidities papayagan ngayong araw ng nakalapanglaan ng Pasay. Si Ray Ferrer sa ulat. Radyo Pilipinas report. Papayagan ng Pasay City Government ang walk-in vaccination sa mga registered senior citizens at persons with disabilities ngayong araw. Sa abiso ng local government unit, isasagawa ngayong araw ng linggo ang pagbabakuna ng first dose sa mga pre-registered na A2 hanggang A5 priority group sa Pasay City West High School. Samantala sa Baybing, isasagawa ang second dose vaccination ng senior citizens, mga may comorbidities at essential workers sa nasabi ding vaccination venue. Ito ay para sa mga hindi nakakuha ng second dose ng Sinovac vaccine. Ito si Ray Ferrer, Radyo Pilipinas. Makikiisa ang Philippine Red Cross o PRC sa World Humanitarian Day 2021 na isasagawa bukas Agosto 23 na may temang #TheHumanRace. Ito isa pamamagitan ng pagtatalaga ng 23 Hot Meals on Wheels food trucks sa bansa. Ayon kay PRC Chair Senator Richard Gordon, nasa 100 ready-to-eat meals kada araw ang ipapamahagi ng bawat food truck. Inaasahang tatagal ito ng 1 linggo at target na makapagserbisyo sa 16,100 individual. Lilibot ang food trucks sa Albay, Pasay, Quezon City, Maynila, Nueva Ecija, Iloilo, Davao City, Bacolod, Marikina, Laguna, Olongapo at mga kalapit lugar. Pilipinas. Kasado na ngayong araw ang bakbaka ni pambansang kamaong Manny Pacquiao at Cuban boxer Yordenis Ugas. Magugunitang si Errol Spence Jr. sana ang makakalaban ni Pacquiao, subalit umatras ito dahil sa eye injury. Sa isinagawang weigh-in, kapwa pasok sa timbang sina Pacquiao at Ugas. Determinadong depensahan ni Ugas ang kanyang WBA welterweight belt. Inihag naman ni Pacquiao na maganda ang kanyang paghahanda sa naturang laban. Isasagawa ang laban sa Las Vegas, Nevada, mamayang alas 9 ng umaga oras sa Pilipinas. Yan po ang mga balita sa oras na ito. Ito si Angela Peñalosa para sa Radyo Pilipinas. Hello Mars, kumusta? Oy Mars! May bakuna ka na ba? Ako 1 dose na lang, kompleto na. Ay nako, di bale na lang no, mapadali pa buhay ko dyan. Sa pa, takot ako sa injection at baka maging zombie ako eh. Naku Mars, sabi ng doktor ko, mas madadali ang buhay pag wala kang proteksyon. Lalo na't may hika tayo. Tsugi tayo pag tinamaan tayo ng virus. Ganun ba? Pero... Ganito na lang Mars, isipin mo, 2 years from now, baka matuloy na ang alumni homecoming natin nila Vincent. So? Di ba nga, totga ka nun? Oy, grabe siya. First love mo siya. Huwag ka ganyan, ano ka ba? Kung di ka bakunado, sorry, cannot attend the reunion. Di akin na lang si Vincent. Sige na nga, magpaparehistro na ako online. Mare, babay mo na ako, tumatawag si Vincent. Taray, I'm out of here. Hello, Vincent? Hello. Kumusta ka na pala? Okay naman. Medyo wala lang, namimiss ko lang yun. Tandaan, ang bakuna ay sisiw kung pag-ibig walang maliw. Go online or visit your barangay hall to register for COVID-19 vaccine. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo. Mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Ang maestro at iba pa. The Unfinished Revolution. Ano nga ba ang epekto ng mga hakbang ng pamahalaan kay Juan at Juana? Sa anong paraan mararamdaman ng simpleng mamamayan ang mga pinatutupad ng public policies panuntunan ng Pangulo? Yan ang tatalakayin at ipapaliwanag ang maestro. Iba pa, bahagi kayo ng usapan. Kung may tanong o kuro-kuro, ipaalam sa Ang Maestro at Iba Pa. The Unfinished Revolution.
Okay, at dito balik po tayo dito sa ating diskusyon of August 21, and it reminds me again before we go to Kaadon to bring up the issue of media. Kaya po napakarami ang goyo na si Marcos ang may kagagawa nitong August 21. Ano? Dahil nga ang may control talaga ng media po nung panahon na yun ay mga oligarchs, mga Amerikano pang oligarchs like the Sorianos who owned, I think at that time, the Herald ba? Anyway, and then of course ang mga Roses dito sa Manila Times, yung kontrolado nila, ang Lopez Chronicle, all media was controlled by the oligarchs. Kaya yung pinapaliwanag ng ibang mga nakakaintindi tulad ni Senador Eddie Elarde, ang unang sagot ni Eddie Elarde nung tinanong siya nung siya ay nasa ospital pa, no? Nakahiga po sa kama niya sa ospital. Sabi niya, it's the ideologues. Kasi sabi niya, walang dahilan, walang motibo si Marcos na gawin ito. Walang nakakarinig kasi nga kontrolado ng media nakontrolado ng mga oligarchs ng media. Here's an article ni Mauro Samonte, Curse of August 21. Lumabas lang today, I think yesterday. Yesterday. So Kaado, your take on this August 21. Una-una, gusto kong bigyan kaysay itong si blogger Ilda Ignacio na sumulat sa atin, no? At sa kanyang Facebook page. Sabi niya, it was media outlets like ABS-CBN and the Inquirer that propagated the lie that Ninoy was a hero. Excuse me. He was just a noisy member of the opposition during Marcos' time. He didn't build anything. Yes. He didn't even write any game-changing legislation as a senator, katulad ng kanyang anak. He died for his ambition, not his country. Ngayon, gusto kong bigyan ng katarungan itong article ni Mauro dahil tatlo ang kanyang events na nire-reconcile dito sa August 21. Can you imagine, Mentong, ang unang-una ay August 21, 1901 pala, dumating itong mga Thomasites na ginamit ng Amerika, rightly or wrongly, no? For the education and the pacification. Yan. Pacification because William Howard Taft called for the pacification of the Filipino insurgents, no? And dumating itong mga Thomasites on board. Bakit sila tinawag na Thomasites, mga kabansa? Dahil because these public school teachers were on board the USS Thomas, no? At ano ang kanilang ginawa eventually? Well, in-invade nila ang they colonized our minds. Ang sabi nga ni Mauro Samonte, the Thomasites succeeded in erasing from the Filipinos their ancestral roots and instead implanted the now continuing American culture in words, thought, and deed. In other words, sabi ni Kamau, the Thomasites crushed the Filipino soil. And then from there, he went to the Plaza Miranda. Kasi ito rin marami hindi nakakaalam na noong 1989, in one hearing sa Senado, isang dating CPP, Secretary General, si Ruben Guevara, mataas ang katungkulan nito, revealed that the Plaza Miranda bombing was ordered by Jose Maria Sison, who conspired with Ninoy Aquino in the establishment of the Communist Party of the Philippines in 1968. And there were also testimonies na up to the last minute, tinawagan sa anong tawag na, walkie-talkie, yung isa niyang security yata niya, yung staffer, pinaalis niya ron sa grandstand sa Plaza Miranda. And the rest is history. Dalawang granada ang naitapon doon, mga kabansa.
At ang Liberal Party meeting ni Avance ay multik ng walang namatay naman pero sa mga Liberal Party, pero may mga vendors at mga walang kamuang-muang na nalagutan ng hininga dahil doon. Ang pangatlong event, Mentong, ay itong sinasabi ni Maestra Ana. No? Hoy, Maestra Ana na ang tawag ko sa iyo. Na actually, itong pagkamatay ni Ninoy sa tarmac was a suicide. It was a euthanasia. No? Bakit? Si Doyle Laurel ay nag-testify sa kanyang memoirs na noong 1981, hindi pa, bakit si Ninoy nasa US, bakit nasa Boston? Dahil nagpa-operaho yan sa Texas. All expenses paid ni Imelda Marcos. In fact, pati allowances nila ron na monthly pinadadala ni Imelda Marcos, mga kabansa. Nakikinig ba kayo? Mga noy-noyites dyan. And ito ang testimony ni Doyle Laurel. Ninoy sought him out at the Fletcher School of Law and Diplomacy on the summer of 1981 in Boston, Massachusetts, and confided to him that he had only 2 more years to live. That's true. Bypass operation, his days has been numbered, and instead of lying in bed, ang sabi ni Noy, I would rather die in my own country meaningfully and with a big splash. So yan ho. So the bullet to his skull snuffing out the life of Ninoy was only a big drama para sagawa niya yung kanyang intonement na the Filipino is worth dying for. So why are we celebrating this August 21? Why are we naming an airport after this man? Why are we including the statue of this man? Alam mo ba yung statue ng shrine sa EDSA, Mentong, sa kanto ng Katipunan, at saka EDSA? Aba yung statue ni Ninoy, siningid doon, wala naman siya sa EDSA. Talagang katarantaduhan na ito ng mga dilawan eh. Sobra na. No? At sabi pa, nagpahabol pa ito si Chris Aquino sa isang ABS-CBN post na naman, kahapon, na wala raw magagawa sa paninira sa kanila ang makapagtatatwa na si Ninoy sa mga sakripisyo ni Ninoy para sa ating bansa. Anong sakripisyo? Walang iniwan niya kay Nene Pimentel, kay Coco Pimentel at saka kay Antonio Trillanes na walang ginawa kundi bumatikos, umuposisyon, batikos dito, batikos na, wala na ba mga pruweba? They are just oppositionists. And they just want a page in history for themselves. And to you, magsama-sama na kayo sa impyerno para sa akin. Yes, Maestra, go ahead please. I-corroborate ko lang yung sinasabi ni Kaado. May isang thesis study, 2017 PhD dissertation by Joseph Escalisi or Escalis ang tawag. Hindi ko alam kung paano i-pronounce siya. At the University of California, Berkeley, entitled Crisis of Revolutionary Leadership, Martial Law and the CPP, 1957 to 1974. 800 pages to. Nakita ko to sa post ni ating kaibigang Alfred Ang. Doon, in-explain lahat ng sinasabi din ni Kaado. At saka doon din sinasabi kung paano binigyan ng tip si Ninoy ng tinatawag mong kadante before pa i-bomb yung August 21 na nangyari sa Miranda, sa Plaza Miranda bombing. At hindi mo maikakaila na ang koneksyon ni Ninoy sa CPP and NPA is nandun. Kasi itong si Kadante at saka si Tuwason, saan nila binuo talaga ang sinasabi nga doon sa thesis na yon? Saan nila binuo yung organisasyon na yan during Marcos time? Actually, it happens in Hacienda Loisita. You have to really read these reports, no? Kasi this is a thesis. Pag sinabi mong thesis, talagang ni-research at inayos talaga yung pagkakakuha ng mga information. Tapos sinasabi nga dito, Tuwason, paano tinip? Before pa mag-bomb, yun nga sinasabi ni Kaado,
tinip na siya na, magbabaming kami, umalis ka dyan, or i-delay mo ang pag-attend mo sa rally. Kasi ibabam namin yan. So yun nung nangyari. But the thing is, yung connection, di ba? It's so unfair. Yung iba na-bomb siya, hindi. Dahil lang, ganun talaga. Tapos, ang doon, ang sinasabi pa dito, up to the last weeks before the martial law ended, his political career, Aquino, was plotting with the CPP-NPA to seize power. So, ganun talaga. It was more of a very traditional politician who really only wants to get power and to be in that Malacanang office para maging presidente. Sino ang kasaano niya, ka-alyansa niya? Yung mga kalaban ng gobyerno ngayon. Kaya kung titignan mo, yung connection ng Dilawan sa CPP, nag-ugat yan noon pa. Hindi yan yung ngayon lang. So malakas ang connection na yan. So wag natin disabuse natin ang minds natin about this the Filipino is worth dying for. There was no such thing. And Lenny Robredo is using it right now for political grandstanding. Anong sabi ni Lenny? The Filipino is worth dreaming for. Okay ka lang? Nakikisakay siya dun sa propaganda na ginawa ng mga media din eh. So yun yung sinasabi ko, basahin nyo yung 27 PhD dissertation ni Joseph Escalis. Kasi para mas matauhan po tayo. Okay. And idadagdag ko a bit more history na itong mga inaalagaan ng mga dayuhang kolonyalista, mga Amerikano and the British before that, and of course the Spaniards. But the Spaniards medyo naglaylo na ng matagal na. But the British are still very active and the Americans of course. And yung mga ninuno ni Ninoy, si Juan Sumulong for example, is an American and British asset noong pa man. And in fact, in 1963, sa debate tungkol sa Sabah, na pinanindigan ng mga nationalista, ito ay sa Pilipinas, at si Marcos, si Juan Sumulong, kine-question, does Sabah really belong to the Philippines? Tinatanong niya at pinaglalaban niya na ito ay hindi po sa Pilipinas. So, yung final point ko is, kita din natin ang koneksyon ng Amerikano sa Plaza Miranda bombing through the organizing of the CPP kay Ninoy Aquino. So, ganyan po ang strategic thinking ng mga major civilizational political powers, geopolitical powers. Malayo po ang tingin nila. And so, inalagaan nila nung bata pa si Ninoy Aquino, ginawang correspondent sa Korea, binild up na siya ng media. Di ba? So, hero na siya. Napangasawa niya si Cory. Yung hacienda ay naging base nila for operations tulad nung training ng pilots laban sa Indonesia ng mga Amerikano, tulad nung organizing ng NPA and so on. So, ganyan po kalawak dapat ang ating understanding ng history. Okay, anything to add? Yeah, go ahead. The Filipino is not worth dying for. The Filipino is just worth dying for the Americans. In fact, the mga Amerikano dito will die for until the last Filipino. Yeah. The Filipino is worth living for. Itaguyod natin, pagtanggol natin, magsakripisyo tayo para sa mga mahihirap. Ikalat natin ang ating kayamanan. Hindi katulad ng mga Albert de Rosario na kumikita ng 300 million a year. Merong foundation, may charity. Tama na ba yan? Hindi! Mag-divest ka, bigyan mo sa taong bayan ng pera mo. Yan ang the Filipino is worth living for. Now, bakit yung mga tulad ni De Rosario, Carpio Morales, et al., nagkakaroon ng estadong mataas sa lipunan po natin? Dahil sa mga oligarchs din. Dahil yung mga oligarchs na may-ari ng Inquirer, Philippine Star, pati Channel 7, GMA7, si Gozon. Si Gozon po, ay very low-key, magaling na operator po. Pero yan ang abogado ng mga mining companies, na dambuhan ng mga mining companies and so on, and foreign companies. Yung Gozon na yan. Kung dati tinatarget si Lopez, ngayon yung Gozon ng GMA7, magaling magbalanse, magaling maglaro. Pero kita po natin na yan po ay kanyang ginagamit ang kanyang may nag-text dito kami ito. Sabi na,
the greatest achievement of Ninoy Aquino is the removal of Marcos and the EDSA revolution. Hoy! 30 years na nagdusa ang Pilipino dahil sa EDSA mo. Yeah. Huwag kang ganyan. At katulad ng kuryente, yung mga nationalized industries, bumalik sa mga oligarko. Nag-privatize kayo, nag-globalize kayo, sino yumaman? Umirap ang bayan. Yun nga ang sasabihin ko sana, the proof of the pudding is in the eating. Ang pruweba ng iyong putahe ay doon sa iyong panlasa pag kinain mo. Ano ba ang naging lasa natin doon sa 30 taon na pamana, legacy ni Ninoy Aquino at ng mga Amerikano. Mapait po, hindi lang po mapait, parang lason po sa atin, nasira ang ekonomiya natin, naudlot lahat ng development, imbis na sumulong tayo, umatras ang ating kabuhayan, nabobo ang mamamayan ng mga media na hawak ng mga oligarchs. So this is a major issue that we have to instill in our people na that was a very big mistake yung EDSA 1 na yun. But anyway, we have to move on. So every year naman, we will get a chance to refresh the memory of the evils of the American manipulation of Ninoy Aquino to subjugate our people again and our economy. So again, we move on now to international issues. Ang Global Times po ay ine-expose na po yung US media na papalipad na ng mga fake news, fake proof tungkol sa Chinese virus daw. And yan talagang aasahan natin na darating at darating yung mga fake news ng mga Amerikano tungkol dyan. Dahil desperado silang pagtakpan yung Fort Detrick na siyang talagang pinanggalingan po ng virus na yan. Anyway, ito ay kaya po nag-i-intensify ngayon. Patapos na po kasi yung 60-day o 90-day deadline ni Biden sa kanyang intelligence agencies to produce the proof. Ang unang sinabi ng intelligence agencies ng Amerika kay Biden may 3 nagkasakit na mga scientists, Chinese scientists doon sa Wuhan Institute of Virology. Higit 6 na pong araw na, wala pang pangalan hanggang ngayon, pero may denial galing sa isang Australiano scientist na nagtrabaho sa Wuhan Institute of Virology. I forget her name right now, but we have reported it 2 or 3 times already. Sabi niya, wala naman nagkasakit. Nandun ako the whole time until end of November. Walang nagkasakit. Ang ulat ng US intelligence kay Biden nagkasakit nung November. And so may testigo laban doon. Wala silang pangalang mailabas. May nagkaroon daw ng cyber hack laban sa Wuhan Institute of Virology mga middle of a few months ago, 2 months ago. So talagang naghuhukay ng ebidensya ang US Intelligence Agency na so far wala pa silang ma-produce kasi walang katotohanan yung pinagsasabi nila. This is of course the timing again for me to remind everybody to sign up dito sa ating petisyon na buksan ang Fort Detrick sa investigasyon ng WHO. Kasi talagang nakikita natin at nakahalata na pinipilit na ilihis ang atensyon ng buong mundo doon sa Fort Detrick sa pamamagitan ng China virus fake news na tuloy-tuloy na ginagawa nitong mga American intelligence agencies. Of course, may mga Amerikano na pinapaliwanag walang katotohanan yan. Si Dr. Fauci sabi, hindi posible yan dahil unang-una kasama din ang ilang mga sangay ng virology research ng Amerika doon sa Wuhan Institute of Virology tulad ng mga ibang joint venture ng US sa Georgia, meron ding biolaboratory doon and iba't ibang mga bansa. So Fauci mismo ang nagsabi na hindi posible yan and other American scientists like Peter Daszak and so on. Pero American media, nakita naman natin sa buong diskusyon natin itong araw kung gaano kahalaga ang media at informasyon. And we're providing this information to you. So
Our next topic will be other sa Afghanistan na. No? But before that, let's get the views of Maestra Ana and Kado. Oo, sa akin malinaw po ang posisyon ko dyan. Ang virus is an important issue, yung COVID-19 pandemic, because it's crippling the whole world. Hindi lang Pilipinas, please, yun ang isa para sa panawagan ko sa ating mga kababayan. Huwag nating isipin ang Pilipinas lang po ang apektado, ang buong mundo. It's just so happen na tayo ay hindi mayamang bansa, so medyo mahirap, struggling tayo, pero lahat po ng bansa is apektado. So in that sense, in that note, kailangan po talaga malaman kung saan nag-originate to. So in fairness sa China, in fairness to sa China, nag-open na sila eh. So panahon naman siguro na i-open po lahat ng laboratory, hindi lang sa US even, no, sa lahat ng countries na kung saan nakita una yung mga sample or mga blood serum na mayroong tinatawag ng coronavirus. Para po makita natin kung saan ba yan nagsimula at wag nating hayaan i-politicize ito. Science ang sagot, let scientists work on it at wag silang i-politicize din. Kasi po ang mahirap, yung mga scientists na naglalabas ng totoong totoong report na based doon sa kanilang expertise at pagtingin, ino-ostracize din eh. So some scientists are afraid already eh. So bigyan natin ng leeway at free hand ang mga scientists na tignan kung saan mga ba at ano nga ba ito, di ba? Para makita natin katotohanan. Mahirap yung blinded tayo kung saan nagsimula yan. Paano natin i-resolve yan? Paano mo pipredict ang bagong pandemic? Kasi ang sinasabi sa mga libro na babasa ko na postmodern world, may mga pandemic pang darating, hindi lang ito. So that's a very important positive step yan para ma-prevent natin ang mga pandemic na darating at maging ready tayo, di ba? Yeah. Futuristic dapat at saka tawag na proactive, hindi yung politicized dito, politicized doon. Din sa Pilipinas ang dami may mga politicization din sa issue na yan. Oh, may mga anti-vax, anti-mask, anti-mask, anti-face shield, anti-vaccine. Oh. Well, dadagdag ko lang bago tayo tumungo kay baka merong ibang mga nagtataka bakit ang virus at ang vaccines ay napakahalaga sa buhay ng tao na ngayon. Kasi po dahil sa pagbabago ng teknolohiya. Noong 1914, if my dates are correct, no, nagkaroon ng Spanish flu. Kumalat na po yung Spanish flu na actually Kansas flu ang dapat natawag. Dahil sa gera, at yung paglilipat ng mga sundalo mula sa Amerika, sa Europa, pumalat sa Europa ang Spanish flu. Yung mobility ng mga tao ng mundo noon, kumpara sa ngayon, siguro tayo ay 1,000, 10,000 times more mobile sa populasyon ng panahon na yun. Isang virus sa Africa, halimbawa, pwedeng kumalat sa mundo ng 24 oras. Kung merong isang natamaan ng virus na lumipad lang, let's say sa Bangkok, na napakaraming eroplano, maraming tao, kumalat sa airport, yung milyon na tao na lalabas ng Bangkok airport kakalat sa 100 mga bansa naman, ganyan po ang dahilan kung bakit ang virus na yon talagang major issue ng mankind, ng sangkatauhan. Kado, your take. Dalawa lang ang sasabihin ko sa inyo. Pumunta kayo sa internet at type niyo how many US biolabs are there in the world. Ang lalabas po, more than 200 military biological laboratories across the world. At more than 30 have been exposed. Ibig sabihin, in 30 of these 200 military biolaboratories across the world, in more than 30, nagkaroon ho ng lab leak. Okay? Alright? Ang pangalawang question na gusto kong itanong nyo sa internet, hindi sa akin, hindi sa amin. How many US bases are there in the world? No? Nakalagay, nearly 800 military bases in the world in more than 70 countries. Despite the recent closing of bases in Iraq and Afghanistan.
from this little giant, little Americas to small radar facilities. Britain, France, and Russia, by contrast, have only 30 worldwide, yung tatlong bansa na yun. So, sino ba nakakalat ng lagim sa buong mundo, mga kabansa? Or most likely, pinanggalingan itong COVID-19 na ito, itong SARS-CoV-2. Kaya nga, ang aming mungkahi ay investigate these US laboratories, hindi lamang port retreat, no? Although nandiyan ang sentro, and move the research backwards from December 2019, backwards, not forward, to get to the roots of the matter. Kasi mga scientists mismo nagsasabi na to get to the origins may mean the solution to the cure or the prevention in the future. Okay, and with the last 30 seconds, paalala ko lang, kaado din na nilabas natin sa Sovereign PH. Tingnan po ninyo Ralph Baric sa internet. Hanapin po ninyo yung pangalan. Makikita po ninyo yung eksperimento ng mga Amerikano sa coronavirus, and they have produced various variants, iba-ibang mga variants niyan sa mga eksperimento nila. Kaya itong si Ralph Baric din ay sa University of North Carolina at Chapel Hill, pero siya ay associated din doon sa mga research doon sa 4th District. Okay, we'll take our break. It's now almost 9:30. So let's go back to our studio. Congratulations, Radyo Pilipinas 738 AM. Dahil pasok po tayo sa 8th spot sa July 2021 RAM Mega Manila Top AM Radio Stations. Ang tagumpay na ito ay tagumpay rin ng bawat tagapakinig na nagtitiwala sa aming serbisyo at naniniwala sa aming pagbabalitang hatid lagi ay tamang impormasyon. Makakaasa kayong hindi kami titigil na labanan ang pagkalat ng fake news at disinformation. Kami ay laging handa na ilapit sa inyo ang gobyerno at ibigay ang mga nararapat na pagtugon sa anumang panahon, may pandemya man o wala. Muli, aming taus-pusong pasasalamat mula sa Radyo Pilipinas 738 AM. Mahal at mahirap ang maospital. Kaya ayaw mo, di ba? Magpabakuna ka na. Sabi ng mga eksperto, kahit mahawaan man ng COVID, limitado lang sa walang sintomas o mild symptoms ang mararamdaman ng nabakunahan na. Kaya magpabakuna ka na para sa sarili, pamilya at bayan. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. #ID natin ang ID ng Pilipino. Ano ang Philippine Identification System o PhilSys? Ang Philippine Identification System o PhilSys ang magiging central identification platform na magbibigay ng valid proof of identity o patunay ng pagkakakilanlan para sa lahat ng mga Pilipino na maaaring i-verify digitally. #ID natin ang ID ng Pilipino. Isang paalala mula sa PSA, PCOO at ng himpilang ito. Mga isyong pinaka-pinag-uusapan, inuman ang personalidad na dapat pakinggan bawat panig ng balita, ihahain at walang pagtatakpan. Kasama si Alex Santos. Malima po investigasyon, baka mayroon daw po mga ilabang number of UK variant. Pero kung bang utos ang ating lockdown po ba na lumalaban sa ating pumamanan? Monday to Friday, 1 to 2 ng hapon dito sa Radyo Pilipinas 738 AM. Totoo ba ang effective ang VCO o Virgin Coconut Oil sa COVID-19? Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang Virgin Coconut Oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan natin magtulungan. Mahalagang paalala, ang VCO ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasalukuyang mang nasa clinical trial, gamot na ivermectin ay may permisong gamitin sa pasyenteng tinamaan ng COVID-19. Allowed naman po yan, basta bigyan po ng approval ng ating Food and Drug Administration, yung ospital at yung mga doktor na pwede pong gumamit ito under compassionate use. Eksperto, binigyang linaw ang tungkol sa compassionate use na ito. Ang compassionate use ay binibigay lang ng FDA habang
habang itong produkto po ay wala pang registration sa ating bansa. Kasabay nito, resulta ng pag-aaral sa ivermectin ay hinihintay pa rin. Maganda po na magkaroon tayo ng karanasan para makita po natin na paano mag-respond sa gamot na ito. Meron ba tayong mga side effect na maaaring hindi nakita sa ibang bansa? Maganda po yun na impormasyon na pwedeng maging result na ito. Kailan kaya mabibigyang konklusyon ang bunga ng clinical trial? Igagawad pa ng FDA ang permanenteng pahintulot sa paggamit ng ivermectin para sa mga pasyenteng may COVID-19? Sabay-sabay nating sundan ang mga susunod na kaganapan. Aktibo sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Mahahalagang issue, maiinit na balita at talakaya alamin sa mas pinaganda, mas sinalawa, mas pinakas. Radyo Pilipinas, 738 sa Metro Manila. Extra at iba pa, the unfinished revolution. Okay, pag-usapan naman natin ang impact ng collapse po ng American-sponsored government sa Kabul, Afghanistan. And siyempre maraming ginagawa ang Amerika ngayon na damage control, pero ang totoo po, malaking damage ang nangyari sa tiwala ng mga allies o in quotation marks tuta ng Amerikano sa buong mundo, including sa Pilipinas, sa Asia, sa Southeast Asia, sa North Asia. Ito po ang ulat ng Nikkei Asia galing sa Japan. Chaotic Afghan exit compels Japan to rethink reliance on U.S. security. From Tokyo, ni Juno Suke Kobara, report po nito, the U.S. and the UK, Germany, and other nations dispatched military planes to Kabul's international airport on Monday in a mad rush to evacuate their nationals following the Taliban's swift takeover of Afghanistan. But Japan never sent its own aircraft, the only group of 7 nations not to do so. So malalim na pinag-iisipan ng Japan kung anong gagawin nila dito sa kanilang alliance sa Estados Unidos. Samantalang sa Amerika naman, puro batikos po dito kay Biden at itong ulat ng Fox News tungkol kay Pompeo, dalawang bagay ang gusto kong ituro po rito. Of course, the headline, Biden has refused to show leadership during Afghanistan debacle ayon kay Pompeo. But tingnan po ninyo yung larawan ni Mike Pompeo. Umayat, di ba? Parang yung kanyang pisngi lumubog. Ano? But anyway, sabi ni Mike Pompeo, we now have Americans trapped behind enemy lines today. What President Biden said frankly made it worse. I didn't hear a single thing from him today that would have given comfort to those families, blah, blah, blah. Hindi ko lang maihabol, si Kamala Harris din, dahil dito sa Afghan collapse, ay bumagsak din ang popularity rating. So habang nagkakagulo sa Afghanistan, nagkakagulo din sa Estados Unidos, sa politika ng Estados Unidos. Ano ba ang ibubunga nito para sa mga bansa na umaasa sa Amerika? Kaado, then Maestra, dahil si Kaado has been a diplomat in America for some time. Kaado. Hindi na ako nagtataka na pati Japan, which is perhaps the most faithful, lalo na dyan sa G7, ay nagiging paranoiak na. Kasi issue na yan nung panahon pa ni Obama, noong April 2014. Ang Japan which has a US-Japan Treaty of Mutual Cooperation and Security, parang yung ating Mutual Defense Treaty, ay hindi nag-i-extend sa some of the islands like Singapore. Pareho yung ating fears, no? Na may mga exclusion sa territorial delimitations ang US pagdating sa kanilang security arrangement. But may moral hazard kasi yan. Pagka ikaw ay mayroong agreement sa isang bansa katulad ng ganyang classic na tight fit, ibibigay ba ng Amerika? Hindi naman binibigay ng Amerika lahat eh. And yet ang Japan is committed to only act defensively because of what happened in World War II. Yan ang seguridad na hiningi naman ng mundo laban sa Japan, na ang Japan ay hindi na magsisimula uli o papasok sa any offensive war. Pangalawa, maraming divergent interests between the US
and the Japanese. Hindi lamang sa pati sa trade, no? And areas of national interest. Pangatlo, yung mga power shift nga dyan sa Asia, katulad nitong lumalaki ang China, na-insecure in Japan, and all that stuff, cannot be commensurated, if there is such a word, no? By a assurance from the US na tutulog sila pag may nangyari sa Japan. At panghuli, yung mga itong kaguluhan sa Syria, Crimea, hindi umaakto ang Amerika. Dahil nga nauubusan na ng pondo. And finally, if I may add a fifth, itong withdrawal nila sa Afghanistan na talagang nakaka-insecure mga kabansa. And can you imagine, 20 years sila dyan, kulang na lang, tapos sasabihin nila, this is not about national development. Why were they there? They said that they were there because of Osama bin Laden. Pero saan na-assassinate si Osama bin Laden? Wala naman sa Afghanistan, nasa Pakistan. So ano pa mga sinasabi nila na sa mga kailangan nandoon sila? Wala namang threat na, natapos na. So what took them so long? They had to wait until their own puppet president abandoned them. And to me, Mentong, that created all the evacuation problems. That's right. Well, actually dyan sa Afghanistan, nagkasundo din yung mga Taliban at yung mga nakaupo sa poder na itong mga Amerikano, iniwanan na kami, mag-usap na lang tayo. Pinitawan na lang ng mga general na trained ng mga Amerikano. Maestra Ana, before we go on to the issues of the vaccines again, go ahead, Maestra. Tatlo yung ko dyan, apat, no? Actually, first is yung catastrophe ng refugees at saka political asylum seekers. This creates a lot of problem not only in the Middle East, but it affects European countries, no? Especially the western side. Even Greece is already making reklamo. Reklamo na yung Greece kasi exit sa entry sa kanila, no? So, ang refugees, mayroon kang political asylum seekers which is pertaining to conspirators ng Amerika at ng Western countries during the invasion at saka occupation ng Afghanistan. So that's one. So influx yan, no? At saka may implication yan sa host country. Ang refugee naman doon sa mga civilians who have this perception na baka i-persecute sila, so they're going out. So malaking problema yan, border countries ng Afghanistan at saka outside, and even us, no? Kasi halimbawa, magre-request ang US sa atin na can you accept refugees? Of course, we have to be very mindful about that and think about it very carefully. Actually, ang China was requested to accept refugees. Nakakatawa nga kasi China is being painted by Americans na anti-Muslim, and then they would be asked to actually accept refugees who are Muslim. So I mean, ibig sabihin lang doon na propaganda talaga ng US, sila din ang actually bumubuwag ng sarili nilang propaganda. Kasi how would you ask someone na ang sabi mo anti. So that's one, no? Refugee. The second one is yung question. This is much more the implications sa nangyari ng withdrawal at hindi magandang handling ng withdrawal ng Amerika sa Afghanistan. The question right now, especially for strategic and defense and military security partners, no? Strategic partners ng Amerika, like the Philippines, like Japan, is reliable ba na partner ang US when you talk about this kind of things? Kasi 'di ba, sabi ni Biden, we did not go there to actually instigate nation building. So anong ginawa mo doon? Kasi the first was Bin Laden was already namatay. After namatay si Bin Laden, doon pa kayo eh. So what was really the purpose of being there? Destroying the country? So that's another question right now. Ano yung reliability ng US when you talk about being a strategic partner? And the Philippines really has to reflect on this because we are being considered as an Indo-Pacific partner ng US dun sa kanilang Indo-Pacific strategy. Just a very, very important reflection that policymakers and even defense, no? At saka yung secretary natin, nasa foreign policy at saka defense and military and security, no? The third one is yung what is the possibility? Kasi though Taliban is trying to make a coalition right now
with different groups in Afghanistan. The problem is there are still pockets of ethnic groups and even military groups then na hindi rin madaling makipagsundo sa Taliban because they have their own interests. So the possibility of another pockets of civil war inside the country is there. Kasi may vacuum ka rin kahit papaano And then what to do with Taliban? That's the next question. US definitely would say now, don't acknowledge Taliban. But China and Russia would say the positive thing to do is to engage. So what the rest of the world gonna do? The Philippines also has to reflect on that because we are a country. Do we acknowledge them as a legitimate when they have the government already or not? So these are questions up there na floating. I think the Philippines has a role to play. Okay, and I think makikinabang ang maraming bansa but ang Afghanistan ay dadaan pa sa butas ng karayan ngayon. May tanong kasi sino bang may nag-o-oppose na kasi yung Northern Alliance binuhay po so mananalo ba itong lumalaban na yun sa Taliban? Well, tinignan ko ang populasyon, ang Northern Alliance ay mga Tajiks. Ang populasyon nila sa loob ng Afghanistan, mga 10 million. Ang Taliban ay Pashtuns. There are 15 million Pashtuns in Afghanistan. So lamang sa populasyon ang Pashtuns. But there are Uyghurs and other smaller population groups. But there are 40 million Pashtuns in Pakistan. Kaya malaki po ang reinforcement kung kailangan ng so talagang dominante ang Pashtun dyan. But we will continue to analyze this. We have around 15 minutes left, so we'll move on. Ito lang mga points of interest lang sa Estados Unidos. Si Charles Barkley nagalit na dahil sabi niya magli-lead siya ng Birmingham COVID vaccine rally and blames unvaccinated idiots for the lockdown. Sabi ni Charles Barkley, gago itong mga ayaw magpabaksin. Kaya sa Alabama tumataas, nagsisurge. Sa Florida nagsisurge. Yung mga states na ayaw tumanggap ng mask mandate and so on. And I just also wanted to report this, that the South Korean court, a South Korean court ordered the seizure of Mitsubishi assets over forced labor during World War II. Alam po ninyo, marami pang galit sa Hapon. Kaya po gusto kong i-point out dito kung bakit maraming mga Pilipino ay nakalimutan na yung mga ginawa ng Hapon noong Second World War. So it's important to see what other countries still think of the Second World War and the role of the Japanese dito sa Asia. And then just in connection with the vaccine and of course the way China is handling it, I want to highlight it again. There are two items. Of course, China is far ahead of other countries in vaccine donations. According to Africa and African leaders, quoting Christian Happy, an infectious disease expert at Nigeria's Redeemers University, the Associated Press said in a report on August 12 that donations from rich countries are both insufficient and unreliable. Alam po ninyo, marami tayong nauulat na babasang ulat na Pfizer, Moderna darating na. Pero hindi tayo makasiguro kung dumating na ba, darating ba ang sinasabing bilang ng mga vaccines and so on. So we always have to be, unlike China, talagang commitment ay dinideliver nila. And the next item is China. Ito ang advantage ng socialist system. Dito sa Delta surge, nag-lockdown na naman sila. Paano nila minamanage? The main gates of the district are strictly controlled. Medical workers come to each other. Bawat tahanan pupunta ng medical workers at magte-test ng COVID-19 test once every couple of days. Mga 2-3 araw, magte-test. And so most residents have been tested 15 times without stepping out of their houses. Number 3, social workers and volunteers organized to hand out daily necessity to each household. Kita po ninyo, hinahanda nila sa labas, sa lansangan, yung mga manok and so on. These goods include but are not limited to meat, vegetables, fruits, rice, flour, salt, sugar, soy sauce. Yeah. Ito sa Nanjing, sa Nanjing, China. Yan po ang organisadong lipunan. Oo, yun. Total war sila against the virus.
And then I will just bring in this. Kaya yung talagang pinapaliwanag ko yung socialist system kasi, yun ang pagbabalanse ng mga interes sa lipunan. Yung interes sa mayayaman, interes sa mahirap, ibabalanse. Kaya napapansin ng Chinese Communist Party at ni President Xi Jinping na sobrang lumalawak ng agwat ng mayayaman at ng mga mahihirap sa China kahit na they have eradicated poverty, mababa pa rin ang incomes ng mga nasa ibaba na 20%. Gusto nilang ilapit po yan. So China calls for curbs on excessive income and for the wealthy to give back more to society. And Xi Jinping in a meeting emphasized how the country would focus on moderate wealth for all. Walang sobrang mayaman, ibig sabihin. May mga mayaman, walang sobra. Ano? Planned measures include curbs on excessive incomes and encourage the wealthy to give back more to society. Maraming dadagdag na taxes sa mga mayayaman sila. In the first public sharing of a meeting since July, Xi also called for preventing a major financial risk. Yan na muna. Pinagsama ko na muna kasi baka kapusin tayo ng oras. Charles Barkley sa vaccine, South Korea on Mitsubishi assets, Chinese donations, and Chinese system in dealing with the lockdown. Maestro Ana, since you have been gone around the region before. Yes. Una po, dun sa short-term memory ng Pinoy, ang Pinoy po may short-term memory. Nakalimutan na nga natin yata yung bombing ng Manila during the Second World War, tapos wala masyadong compensation. At ang kinompensate ng Amerika is yung Japan more than us. Pero tayo ang devastated din. Tapos pagdating po sa China, ang maganda sa kanila talaga is pag sinabi kasi sa kanila na lockdown is lockdown. Totoong lockdown. Disiplinado din kasi yung mga tao sa China eh. They really follow directives ng gobyerno nila. At saka the government is very serious as well. At ang maganda sa kanila, they have the testing. Testing, isolate. Sa atin meron naman. Pero ang problema lang din talaga, kulang po talaga tayo dito ng disiplina. I mean, I'll be honest, it's one of the factor din kasi. Kailangan talaga maging disiplinado tayo. At kasi nga po, ang sinasabi nga po natin dito sa ninyo, yung ating mindset and culture is more westernized rather than Asian. No? Kasi we are more educated in the American way. Titignan mo, or the Western way. Tignan mo doon sa France. May COVID na, nagrarally pa. Anong sobra-sobra. And they don't follow rules. Even in some states, no, in America, may ganun. So, yan isa pang factor. At saka sa China, by the way pala, ang latest na balita, 80% of the population by the end of this year would achieve herd immunity kasi 80% of their population vaccinated na daw po. Sabi ng kanilang expert na si Zhong Nanshan. Yun po. At saka ang nakakatuwa din, yung latest na balita niyo po na share kanina, doon ako na-amaze actually doon sa hindi siya crackdown but trying to remind the wealthy segment of Chinese society na they have to give back to society, especially dun sa hindi ganon ka-affluent sa kanilang society. Na you have to give up, parang we have to have yung hindi masyadong malaki ang disparity between the wealthy and hindi ganon kayaman. Kasi talagang importante yun po para magkaroon ng balanse sa sa society mo at maiwasan din yung exploitation ng mayayaman as against the mahihirap. So binabalanse nila, no? Kasi it's really important. Pero sa atin kasi kung titignan mo, even Americans, no? Ang laki ng disparity sa mayayaman doon sa hindi middle class, even sa middle class lang, how much more doon sa pinakamahirap na segment ng society natin. So that's, I think we need to think about, no, as a country din. Strike an equality and strike a balance. Yung disparity maiwasan. Kasi mahirap. Okay. So it's 9:52 na, 3 minutes to go before the end of our discussion. Kado? Well, the U.S. is trying to repair its image through fake news. Sa South Korea, sinasabi nila na hindi naman Japan ang kalaban talaga ng South Korea, kundi China. Sa Japan, nakakaroon ng duda sa seguridad at support and guarantees at
the US is now working on Vietnam and possibly the next strategic partner daw. Siyempre, medyo insecure sila sa Pilipinas. Yung Paracel area, ma-access nila through a friendship with Vietnam. But you see, the friendship of the Chinese and its trade protocol is very strong in this. And the economic principle, I think, will be a preventive measure, an antibody, so to speak, para hindi na makapaggulo ang mga Amerikano dito sa ating rehiyon. Amen to. Okay. And yes, Maestra. Doon pala sa China, malaking tulong ng technology, yung AI and artificial intelligence. Karamihan po doon, kahit po sa pagbili ng coffee sa kanila, sa mga streets nila, di ba yung mga coffee machine, sa atin tao pa rin, sa kanila machine na po. Nag-deliver po ng mga foods na parang yung dito sa atin Grab, sa kanila machine na po. So that's very, for this pandemic, it helps a lot kasi less ang contact with people. Kasi ang virus po sa tao po, nag-host, hindi sa machine. Yeah. So yung may mga deliveries nga sa ibang mga districts nila, robot nang nagdadala sa bawat tahanan ng food supply. So paano nagagawa ito sa China? Kasi malakas ang gobyerno, yung kanyang resources napakarami, may cooperation ang mamamayan kasi tinutulungan, kita naman ng mamamayan na tumutulong at may autoridad, may poder ang gobyerno. Hindi tulad dito, gagawa ng maganda ang gobyerno, sisiraan ng oposisyon, politiko at mga Amerikanong mga elemento and so on. So the final item, which we won't have time to discuss, i-anunsyo ko na lang na 10 million people call for the release of Meng Wanzhou, yung heir ng Huawei empire. Ikaw na magsara niyan, Ana. Yes po, mayroon pong parang petition actually na inilunsad ang Global Times for people of the world to sign. Na yung kasi malapit na po ang last na hearing ata ng extradition ng heir ng Huawei sa Canada. So they're asking for the release. I think we should sign. I actually signed already. I signed already. I signed already and I also shared to my friends. But I think ang kailangan natin dyan is pag-usapan bakit nga ba nagkaroon ng ganon sa susunod na programa. Kasi importante yan natin. Okay. Kado, nakangiti ka na. Papaalam ka na. Well, yan ang problema sa mga champions of liberalism, freedom, and democracy. This woman is a political and economic prisoner in Canada, period. Okay, Kaana. Kung paalam mo, Kaana. Opo, maraming salamat po sa ating mga kabansa. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mag-ingat po tayo sa COVID at tulungan po natin ating gobyerno na mapababa po in cases. Magpabakuna na po tayo. Fully vaccinated na po ako ng Sinovac. Okay, and kahilingan namin sa inyo, itulak natin po yung signature campaign natin para maimbestigahan ng WHO ang Port Dietrich. And we'll see you again sa ating midweek Wednesday show and sa ating ibang mga shows. Maraming salamat po and take care of yourself in the days ahead. Philippine Standard Time, 9:57.